Thank you so much for subscribing to my channel. And for those who haven't known the channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell for you to be updated about my latest Pampa Good Vibe videos. And once again, once more, this is your ever lovely, your ever charming, pretty host, Miss Matibay! Hi everyone and hello mga Matitibay! Welcome to another episode of Miss Matibay Adventure! My favorite. Bangos Belly has always been my favorite kinemperlings. Oh look. With siamod. And let me show you the proper way to eat shamod. Ito na, totoo na talaga to. Kala ko yung kutsara abot na. Good morning everyone. Good morning everyone. It's breakfast time. Day 2 of our adventure in Magalawa Island. And look what we have for breakfast. Oh yes, come on. Let's eat everyone. Good morning everyone. You are still tuning in to Magalawa Island Adventure Day 2. And we are waiting for our boat so that we can go island hopping and snorkeling. Hi, Beshi. Hello! Good morning, everyone! Adventure! Good morning! Adventure lang yung alam niya. Kasi diba yung camper? Hoy, di ba ako... Ano tawag mo sa mga vlogger mo? Matitibay! Hi, Matitibay! Dapat matitibay sa mga adventures. Don't forget to like and subscribe! Saan tayo pupunta, kuya? Bakala. Ha? Bakala, guys. And we are now going to Bakala Rest House. Cheers! Mas bayad dun sa baka. Comedian, right? Kick. Everybody shake it, baby. Wow, may baler. Wow, ang linaw ng tubig. Ito yung And we have finally arrived to Baclag Island. Oh my God, ang babaw niya. Tingnan nyo. Tara! Oh, tara, Beshi. Tara, let's come on! Ay! Kuya, yung kipay ko baka makayod. Baka makayod, kuya. Kuya, paano yan? Salamat, kuya. You're such a good helping hand. Ayan, bababa na tayo.
Thank you, Kuya. Wow, the water is so clear. Oh, ang ganda naman dito, Kuya. Ito nga pala yung ano namin, travel. Yung aming tour guide na si Kuya Vince. Mamaya ipapop up ko yung number niya for contact details kung gusto niyo magpa-book reservations, mga tour, team buildings, and everything. Ayan, at nasa ilalim ako ng silong ng bahay. Could you imagine may baler dito sa gitna ng karagatan? Charot! Hi everyone! You are still tuning in to Miss Matibay Adventures channel live here in Magalawa Island Adventure! Wow! Kung Fu Kinemperly! Wow! Look how clear the water is! Para malaman mo paano pwesto. Oh my God! This is such a great adventure! Hi! Hello, pre! Pre, anong pangalan mo, pre? Ha? Sige, dito muna tayo hanggat di siya nakatingin hanggat di nakatingin yung asawa mo, hanggat busy siya. Charot! Ayun na, makikita na tayo! Ay! Nakita niya tayo! Nahuli kami. How can we get upstairs? Ayun, sige. Itutour ko muna kayo. Aray ko po. Sa taas ng baler. Aray ko na. Ay, sige kayo muna, ate. Okay, narito na tayo ngayon sa taas ng kubo. Yeah. Go! Go po. Go, girl. Hello po. Okay, and I'll show you how it looks like. Ayan, this is the other side of the kubo. At ato pala yung mga office mates ko. Hi everyone! Rod! Ayan sila. In fairness, ang linaw ng tubig dito. Kasi yung peg niya, para siyang may sandbar. May sandbar sa gitna. Ang ganda. Nakakaaliw. Kasalukuyan natin, sasasana ka ng pictorial. At nga, ay! Sarado! Sayang hindi tayo makakaakyat kasi sarado. I don't know why. Ako naman. At ngayon po ay kasalukuyan yung nasasaksihan ng pictorial ng ating friends. Ay! Ay, sorry. Pasensya naman. Dito pala. Hi everyone! Bing! Bing! Ayan, smile kayo dito. Smile kayo dito. Daming camera, madaming camera. Tagal mo, Bing. Oh, yan, dapat. 3, 4, 5, 6, 7. Hi, ate. Hi! Hello! Wala ko picture. Dito presko kasi makulimlim. Woo! Oh yes, come on. Woo! Woo! Bisaklata. Maganda yun, ma'am siya bang umanda kayo bang yung lahatak kayo, no? Ang warm ng water dito. Kita pa ba kayo ng Angel? At ngayon po ay masasaksihan natin ang remake ng Oblation. They are trying to recreate Oblation.
Kaya na kanino. Ang hirap kayo ako, di ko carry yan. Babalik na ako, napapa-fresh na lang ako. Ay, maliit na kayo. Those are my beachy friends. Wow, ang daming starfish nga. Wow, ang ganda. Sandbar. Ay, ang sarap mag-swimming. Let's come on. Ay! I did not see that comment. Para walang vest. Oh, kayo ano? Ano, matibay ba kayo? Ikaw, matibay ka ba? Oh, kaya ko yan. Ako pa ba? Ha, ako pa ba? Sisiw. Parang nag-iwan ko to Ikaw, matibay ka ba? Oh, kaya ko yan. Galing mo, pre. Pre, tara pre. Sige na. Ibibigay sa'yo balat ng chooks to go. Charot. Hi everyone! Hi everyone! You are still tuning in to Miss Matibay Adventures YouTube channel. Oh yes, come on! And our adventure for today is... Wala, maglulubog lang sa tubig. Walang gawa. Oh yes, come on. Hi everyone! Woo! Oh my God! Pwede mo bang i-delay yun? Hi everyone! Welcome to Bisaklatan Adventure! Hoy, misak pala binibisaklat yung ano ko. Yung pechay kong may buto. Isang napakalaking opportunity na napapanood nyo ang Bisaklatan Festival na ito. Bakit kasi mag-bed? Aunay! Magdaan nga ako, magtatalon ako. Ito! Woo! Ay mo dyan? I love it when you call me Suswanita! Isa pa. Ibang kanta naman. 5, 6, 79. Ibibigay sa'yo. Sabay-sabay. 5, 6, 75. Ibibigay sa'yo. Balat ng chooks to go. Dali, mag-zoom out ako. The sun will come out tomorrow. Happy people pass my way tomorrow. Come walk now. Everybody now. Tomorrow, I love you. Tomorrow, you're always out there. Sumilit. Sige ka lang.
5, 6, 75. And there you have it, guys. We are back to Magalawa Island after snorkeling na wala namang snorkel. Charot. Tapos kumanta tayo ng I love it when you call me Suswani Tae. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. At syempre, ang pinakamasaya sa adventure na ito ay ang food trip adventure. Galit-galit muna. Ang bongga nila kuya, after ng activity, pagbalik dito sa island, prepared na agad yung food. Natatouch ako. I wish Bimbi is here. Darla! Where's Darla? Sir!